Umabot sa 614 na mag-aaral mula sa daycare hanggang senior high school sa San Nicolas ang nakatanggap ng pinansyal na tulong bilang suporta sa kanilang edukasyon. Dahil sa pangangailangang katulad ng mga kagamitan, uniforme at iba pang gastusin ng mga estudyante, lalo sa daycare at senior high school, sinisiguro na maipagpapatuloy ang kanilang pag-aaral nang hindi naaapektuhan ng kakulangan sa pera. Kabilang sa mga benepisyaryo ng mga mag-aaral mula sa Child Development Center sa mga barangay ng Rose, Vanda at Calyalili at mga estudyante sa San Rafael Elementary School at National High School. Patuloy na tinututukan ang suportang pang-edukasyon sa mga mag-aaral sa bayan. IFM News. IFM News. IFM News.